kalusugan at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SPM Maaligwa si Agaw na Martes, Pangasinan, Dagupan. Kaya rin nasailik na ay balitan PEM Wadyala so saray balitan matwa. SBM say kabusol na saray MBTF managbalitay tila tan fake news. SBM saray balitan matwa ya ipasabi na say lawas yun kaaro JCB Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side, kaulop tayo at sayan agaw na Martes, petsa 30 taten tanagagik at bulan na Hunyo, kanyan manaya ang basa-basa, diman at Metro Manila. At sayan agaw, at tandi aron nagsa si Mr. EDP, Engineer Dennis Palaganas. Ang basa-basa kong kuagagik tani at sarian kaplasan at manter-ter-ter suoran diman at Metro Manila lapod sa Bagyon Henry. Isa pong low pressure area ito na nasa loob na po ng Philippine Area of Responsibility at ito'y nagbabantang magiging bagyo sa susunod na 24 oras. Ang naturang LPA ay namataan ng pag-asa sa layong 390 kilometers silangan ng Guian Eastern Samar na nagdadala ng mga pag-ulan sa bahagi ng Bicol Region, Central Visayas at Northern Caraga. Kahapon dumaan ang naturang LPA sa may Visayas Southern Luzon area
At inaasahan ngayong Martes, Hunyo 30 ay lalapit ito sa may West Philippine Sea at palalakasin ang hagabat. Kaya naman, magiging maulan sa Bicol, sa Mimaropa, sa Eastern Visayas at bahagi ng Karagagayon din sa Central Luzon, Calabarzon, nalalabing bahagi ng Visayas at Western at Northern sections ng Mindanao. At patuloy na makakaranas na mga pagulan ng bahagi ng Mimaropa hanggang bukas, Miyerkules, Hulyo 1 at Huwebes, Hulyo 2 dahil sa epekto ng habagat. Sa Metro Manila, maulan mula ngayong Martes hanggang Biyernes dahil sa naturang mga weather disturbance. Pero antayo at atong tanagagik, sarayan kaplasan at ongoing, so sa kaya balbalag rally ditan. Pero, jad Europa balat, lulagya si katayo at makakalikna na bagyo, panuran-uran, ayagi. Antayo di man ad Europa agagik particularly at France, tan Germany, Poland, tan Czech Republic. 1,300 laso inatay. Lapod saya supetang yan alilik na danatan dasara yan bansa. They are now living under extreme heat. Pero sa may nala tayo, under 44 degrees centigrade, or that is about 111 degrees Fahrenheit. Ag-ira sanay, at putang na panahon, aliwan si nga ta Pilipinas, anto aga Engineer Dennis, ang gano 50 degrees centigrade, mabila-bilay tine. Inuman ni ingon. Agauntan, pero di mat si karagagik ni naninyo yeso video sa gagauntan natin di man na Germany BBC bisanda iraray tutuda di man ninita na so BCB sa usaranda kunwari walit artificial rain at saray tutuo tapian janontan ag ira na heat stroke ta sobra agda nayarian suputang agagik tantay mo la dyan Europa ang betul-betul weather daditan. Kaya no makaliknaran atay, untan niya putang na panahon, 44 degrees centigrade or 111 degrees Fahrenheit, ipatay da. Kaya ingat-ingat lang pero sa kongkulan tiyatatun tanagagik, ang ganoon tan la so terter na uran, saren kaplasan, Metro Manila, ay agi, wadtan so saray tutuon manrarali natan. Ano agad report yan awat tayo gagik, libo-libo ang nagtitipon ngayon sa paligid ng EDSA People Power Monument at sa White Plains northbound na nagdulot na po ng mabigat na daloy ng trapiko at pagsasara ng ilang pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ayon po sa Quezon City Police District, umabot na sa libo-libo ang bilang ng mga rallyista sa People Power Monument pagsapit lang po ng 6:45 a.m. kanina. At makikita sa aerial footage ang napakalaking bilang ng mga tao na pumuno sa paligid ng monumento at malaking bahagi ng EDSA. Pakita nga natin yung mga video, engineer. Kasabay po nito, iniulat ng MMDA na nagsimula ang marcha bandang alas 3:47 ng madaling araw, palbangon mula EDSA Corinthian northbound patungong EDSA White Plains northbound. Habang nakantabay ang mga tauhan ng Philippine National Police o PNP at MMDA upang pamahalaan ng trapiko at tiyakin ang kaayusan at seguridad. At dahil po sa dami ng mga kalahok, nagpatupad ng road closures ang MMDA sa ilang bahagi ng EDSA. Kabilang po sa mga pansamantalang isinara ang EDSA Ortigas Service Road northbound, ang EDSA Ortigas Flyover northbound, at EDSA Ortigas Flyover southbound at ganon din White Plains Avenue eastbound at saka westbound. Iniulat din na isang lane na lamang ang madaanan sa ilang bahagi ng EDSA dahil sa mga sasakyang nakaparada at sa dami ng mga tao sa naturang lugar. Habang patuloy o nagpapatuloy ang pagtitipon
Napilitan na pang maglakad ang ilang commuters sa EDSA bus lane dahil sa mabigat na trapiko. Sa kabila naman ng pagulan, nananatili ang maraming kalahok sa lugar at ipinagpatuloy ang kanilang pagtitipon. Minununod na ang gano'n tuloy pulas na uran, kasil na uran, watan iraagagik at sa rally na nagagawa natin ditan at EDSA Monument. Maslak at sararatay watan ya present ya may rarali kwandalan ti agagig at sarikabyangan na INC o Iglesia ni Cristo. Tani sa balita at sayan agaw umpano isirbida laman susamay warrant of arrest kontra kina Senador Marcoleta lapod sa may kason plunder ya insagapda kontra matad si katutan si Mike Defensor. Insagapda tanatan talagagik tan say kintunatan natatin tanagagik may balita at atan may i-serve datan so sa may warrant of arrest kontra kinan Senador Marcoleta. Sa itapat natan tanagagik sa itapat natan paano na yung impeachment na sinampa laban kay Vice President Sara Duterte. Taninitan sandaraisat ya nasusagapan na kaso, nakukulong, allegedly at wala dapag na say Vice President o mangidi depensa at kinad Vice President Sara Duterte. So, sa tapat natin, paano to yung batik natin? So, sa tay impeachment case laban at kinad Vice President Sara, no sa tungtungan tayo at atang tanagagik at due process, agauntan. Siyempre, wala so sub-observance sa due process ditan. Pero, dengalan tayo pa so opinion at satan ng Senador Chis Escudero, ya dati nagmaliw ya Senate President, ya jad sa may panahon to agagik at insagap dabat man so sa may primero ya impeachment case laban at kinan Vice President Sara Duterte pero ayat imbasura. Anto sa opinion at satan ni bagato ng Senador Chis Escudero dengalan tayo agagik. Wala na kasi mayroon ng senador na nakulong, mayroong mga iniimbestigahan niya. Paano kayo magiging gulong ng... Personally, wala akong nakikitang may kinalaman yun doon dahil kung ano makikita ko sa testigo bilang Senator Judge, yun din yung mapapanood nyo eh. Kung ano yung ebidensyang makikita ko bilang Senator Judge dahil open to the public ito, yun din ang mapapanood ng ordinaryong mga kababayan at mamamayan natin. Hindi pwedeng ikubli o itago yun. At napakahirap magdesisyon ng klarong-klaro yung ebidensya tapos sa kabila ka, parang hirap gawin nun. Parang hindi ko nakikitang ginagawa o gagawin yun ng sino man sa mga senator judges. Maliban na lang kung close fight, Maliban na lang kung parang sa basketball ba, isang puntos lang ang lamangan. Yan, pwede bang sabihin, depende na sa pagkakakita mo. Pero kung klaro, mahihirapan kahit sinong senator judge. May kaso man o wala, kakampi man ng administrasyon o hindi, kakampi man ni Vice President Sara o hindi, mahihirapan silang pumosisyon, taliwas, dun sa sabay-sabay nating napanood at nakita kung sakasakali sa trial. Ito pa, Senator, yung nakarang naudlot na nag-walkout yung dating minority na hindi sila pabor doon sa atin ang session yung nakakulong, magkakaroon ng butuhan kahit nakakulong yung senador. Although wala pang butuhan nangyayari ulit na gano'n, komportable ba kayo sa gano'n? Hindi ako sang-ayon sa walkout eh. Alam mo, sa tinagal-tagal ko sa Kongreso, hindi pa ako nag-walkout. Kasi nga, naniniwala ako, Congress is a deliberative body. Demokratikong institusyon yan na tinatapos lahat ng hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng botohan. Hindi sa pamamagitan sa paglakad o sa pag-alis. Hindi ako sang-ayon doon. Kung talo ka sa boto, hindi rason yun para umalis. Magbotohan tayo, hayaan mo matalo ka, harapin mo yung pagkatalo mo sa boto, susunod na botohan naman. Diba ganun naman dapat yun eh. Hiniling din yan sa mga nagdaang panahon eh. Nung ilan sa mga nag-walkout din, nung nakulong si Senator Laila de Lima. Sakto, pareho. Magkakaiba. Si katuta nagagig so sa may opinion tumat ng Senador Chis Escudero
Yeah, I think he has a point. Total, i-televise data, it will be aired live para masaksihan po natin at mabantayan po natin yung proceedings ng impeachment case. And, lalo na natin, aliwan si Senador Marcoleta Labat sa ibabaganatan ng Ombudsman Boying Rimulya. Sasailalim din sa preliminary investigation si Senador Joel Villanueva at 8 pang kongresista kaugnay ng flood control scandal naman. Ayon kay Ombudsman Rimulya, ang dahilan kung bakit preliminary investigation pa rin ang sasagawa laban si Senador, hindi namin tinanggap yung findings ng DOJ kasi nakulangan kami sa case build-up na ginawa ng DOJ, so we have to conduct our own. Bakit kaya kinulangan? Kinulang ang DOJ. Jatsari karuman niran balita informasyon dahil sa inagaw na Martes sa Gagig. Timagilamat gimalawlalamot sa presyo na sa rekrudo. Sa gasoline timagay na piso masulok. Karuman 70 pesos and 80 centavos. Anatan 72 pesos and something like 60 centavos. Lapot satan so agni manundan gera. Nagkaroon na ng ceasefire, nagkaroon na ng agreement, pero tinmubat lalaman. Pero sa ibabaganatan na sa Department of Education nagagig, yung mandatory inspection sa school bags, pinag-aaralan po nila. Kaya rin na sa aming agawan na shooting incident ditan the Tacloban nagagig, yan po'y pinag-aaralan na po ngayon ng Department of Education. At sa ibabaga na sa Department of Education nagagig, tani walay 48,000 yung public schools with only 200 security guards. Inihayag po ni Education Secretary Sani Angara na nasa 200 lamang ang plantilla positions para sa security guards ng halos 48,000 na pampublikong paaralan sa bansa. Hello, good morning kay Sir Danny Caras ng DWC Joyce Enterprises. Kasunod po ito ng mga insidente ng karahasan at banta ng school shooting sa iba't ibang lugar kabilang ang Tacloban, Batangas City at Escalante City. Kaya aman mandatory inspection sa school bags, mahigpit po nilang pinag-aaralan ngayon. Kasi parang napaka-imposible. Parang napaka-imposible na gawin pa po nila yun, lalong-lalo na kung malalaki yung mga populasyon, tulad sa Parañaque National High School na may 14,000 estudyante. Imagine, if you have to do yung mandatory inspection ng mga school bags, 14,000, paano uputan dalay pigay oras ang kabusan aglara makapan klase. Pero para sa atin, atayo tatin tanagagik balbalag surol yagawan natan nasa tay PTA. Aman so Parents Teachers Association in the Philippines, yasakuya formal organization composed of parents or guardians na sara may enrolled students tansari teachers at sara eskwilaan. Kasi atan so Parents Teachers Association is a key mechanism for parental involvement in education, acting as an arm of the school to support the educational community. Balbalag sa papel. May gawon na sa Parents Teachers Association mo. Akin tawalaya sa Parents Teachers Association. The organization of PTA, for all we know, agagig, is mandated by several laws and policies
wala raman ay lay. Yaman aari, yan nakaukulan wala ratan yung organisasyon at sari eskwilaan. Singasaman, so Child and Youth Welfare Code or may Presidential Decree 603 under Article 77 sa Kwantod Managagik requires every elementary and secondary school to organize a PTA as a forum for discussing school program issues and ensuring parental cooperation in implementation. And PTAs also aid in child welfare and juvenile delinquency control. Sakitan nga loy. Another loy, Republic Act 9155, Governance of Basic Education Act of 2001, which promotes shared governance and community participation including parents, teachers, community associations. Paano ninyo Another lay, may batasang pambansa bilang 232 or otherwise known as the Education Act of 1982. Tanjad sa may 1987 Philippine Constitution under Article 13, Sections 15 and 16. Sa ibabaga to timan at atang tanagagi, sa ibabaga to, support people's organizations and community involvement in education, which refers to the organization, yung Parents Teachers Association. And then we have this DepEd Order number 52, series of 2009, on the revised guidelines governing PTAs at the school level as amended, and related orders. So provide specific rules on organization, elections, operations, transparency, and accountability, and these guidelines were upheld as constitutional by the Supreme Court. So, ano yung mga main roles and functions ng mga PTAs na ito? Una, the PTA's primary purpose is to foster collaboration between parents, teachers, and the school for the holistic development and welfare of students, like providing a forum for discussion where they address issues related to the total school program, policies, curriculum changes, student welfare, and problem solving. Promoting parental involvement and cooperation, encouraging parents to actively support school programs, activities, and the efficient implementation of the educational plan. Supporting school improvement, assisting in programs like Brigada Eskwela, school maintenance and repair, infrastructure projects, school beautification, learning resources, feeding programs, and other initiatives. Fundraising and resource mobilization with restrictions. Kwanto balat, Raising funds transparently for approved school needs, but prohibited from certain commercial activities, excessive fees, or unauthorized solicitations. The other one, enhancing communication, serving as a bridge between parents, teachers, school heads, and the community, disseminating information and representing parental views. Advocacy and child welfare, supporting student discipline, safety, inclusive education, and community programs, participating in school improvement plans and school-based management. Kaya naman bilang wala rayon karo na contribution, halimbawa walay plano na PTA, sa plano yun, yata pamarakap, tapian komportable mat ere ugugawa diskwilaan, at electric fan, agkila mangi question. After all, atan yung electric fan, pankaabigan nung kanamot lamang, at sara may anak yung agauntan. Anthony, so sa kaya main role nasa PTA, capacity building and monitoring. So, yung pong mga PTA leaders receive guidance and the association helps monitor
and the association helps monitor school operations for accountability. Kaya yung pong mga PTAs, they are encouraged to engage in activities like parent education sessions, home learning support, reading programs, and zero absenteeism initiatives. Ngayon, kung meron po mga main rules and functions, meron naman pong limitations and prohibitions yung mga PTA. Tuloy lang natin, mga kapaborito. PTAs must operate with transparency and accountability. No salaries or compensation for officers from PTA funds. Prohibited acts include partisan politics, agkay mi babali at saray affairs na saray politiko, agauntan, operating canteens, stores, selling insurance, MLM, unauthorized use of the school name for solicitations and other commercial or unethical practices. The school head acts as an advisor but cannot be a PTA officer in their own school. Membership is generally limited to parents, guardians of enrolled students and teachers. So yun po yung PTA. Kung bakit po inorganize po yan para maging merong pong kaagapay ang ating mga eskwelahan na ang objective po yan for the welfare and development ng mga estudyante. Kaya malaki po ang role din ng PTA sa pagkontrol ng mga karahasan din sa mga eskwelahan. Lalo lang natin, wala may ballpen kanyo, pero ang tamanaya, nulukas mo man, kutsilyo manaya. Katuman sa problema natin, hanggang no sari ugugaw, makasaliw na uman. Sana yun maging mahigpit din ang ating merkado, maging responsible din yung mga nagbebenta nun, na wag silang basta-basta nagbebenta sa mga bata. SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Suntuloy, kaya rin na saray pakabat, tanpay mano malalapunid saray manangantabay. Ang puta-putang irem balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang irem sunata. Dami yung Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang irem impormasyon. Su number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training
programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuwan nagagawa at balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan.
Tuloy-tuloy so saray balitan matwa. SBM sa ikabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Alas 9:38 la kantabe ni Ninsansya sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Ulatila at sari matuan lik na ay binmalay. But before anything else, hello and good morning muna kay Sir Maxi Solis, kay Madam Merly Macapas. Sabi niya magandang umaga sir, God bless po sa lahat. Likewise po sa inyo Madam Merly at kay Sir Maxi Solis. Kay Sir Jerome Antinorio sa Ikwanto, have a blessed Tuesday. Shout out at sikaradi Father Raymond Bok Oligani, Father Jerry Indito, Nauntan mo at kinan na Vice Mayor Constante Akbayani tan Vice Mayor Bobby Barbiran Kwanto. Ay siya nga pala mga kapaborito, piabot timot so piambagya tayo at Andilag Bilay. Ay datin Mayor na bali na Binmalay, ya si Mayor Lan Dumalanta. Ya si Karaso Nandid Bilay nan Karuman. So condolence to the bereaved family of the former mayor of Binmalay, Mayor Lando Malanta. May he rest in peace. And likewise, malikat iray kwantan ugugaw o saray mamatak kanya feeling da ugaw nira. Watan iranatan at pwesto ng Jolly Baby. Welcome to Binmalay, Jolly Baby. Sa ikwanda balot agagik, ay bali-bali la kumuy mangan na hamburger tan french fries. Kaya lang, makadural na appetite lalamot kwanda iraratay atambak lalamot ya basura at dalan ay ninitan nan tula may lugar ditan alingwan ng kulalamot so bandan amay taytay yakulay amay taytay agagawanda nata may mulagya taytay duara kasi manataytay. Mulaga taytay, no paun lakad syudad na dagupan, mulaga taytay, insan amay balog ya taytay. At jadbandad kawanan, wad man lalamot, ireabunton niya basura. Wad man lalamot, iraratan niya basura. Agay mo lay timing to no di man ng lukas si Jolly Baby isan mo at watan irata na basura ay sa kwanda makapadural na appetite kwanda akin tano aligin nyo ka na aligin nyo may estelo yung gagawa na sa Barangay Balugo bali-bali no man seminar kayo at kinan punong barangay Nunong Urbano aka Nunong de Los Angeles. No paano to in asikaso nyo rate basura yu di tanad barangay. Ani mabambanday atwa mabambanday agagik. Atan so basuran ipaparuntal yu ditan i-display yo at kababaengan tan actually na bali na Binmalay. Kasi sa gabay ito ni Bagatan, pero Los Benos akin tagyo na manage so solusyon o na manage so sa te problema ya basura. Sikatutan so pitupot danatan akin ang ito'y gagawin na si barangay tan sa LGU tapian jaruntan aratan na basura at agauntan niya paruntal saray tutuo saray ang dadalan at bali na Binmalay tapian nagdamat ni iba gaya
gaylay binmaluyay kwanda. Aka-display so sari basura da ay kwan. Makababaing at kasi patron saint tayo, Our Lady of Purification panimat, pure purification, nagaunta na tatong tanagagig. Dapat malinlinis si amin, maoksuy, ang gauntan. Congratulations nga pala sa MAPA. Ni bali-bali ra may programa da. Si Kwanto Jai, isang mahalagang yugto ang ating nasaksihan sa Sibiliano de la Cruz Auditorium sa Lingayen, Pangasinan, kung saan formal na nilagdaan ang kauna-unahang tripartite Memorandum of Agreement sa pagitan ng Department of Social Welfare and Development, Region 1 Bureau of Fisheries and Aquatic Resources BIFAR Region 1 at ang Samahan ng Magbabangos ng Pangasinan or SAMAPA. Ang makasaysayang inisyatibong ito ay naglalayong patibayin ang ugnayan ng mga ahensya ng gobyerno at ng samahan upang mas mailapit, mapalawak at gawing mas epesyente ang pagbibigay ng tulong at mga programa para sa ating mga lokal na fisher folks. Kaakibat ng paglagda nito ay ang ceremonial awarding ng seed capital para sa 186 na benepisyaryo na bumubuo sa 8 Sustainable Livelihood Program Association mula sa mga bayan ng Binmalay, Lingayen, Bugalyon at Labrador. Ang bawat benepisyaryo ay tatanggap ng 20,000 pesos na inaasahang magsisilbing puhunan upang mas mapabuti at mapatatag ang kanilang kabuhayan sa sektor ng palaisdaan. Dinaluhan ang nasabing programa ni DSWD Region 1 Director Marie Angela Gapalan o Gopalan na nagpahayag ng kanyang buong suporta sa proyekto. Binigyang diin niya na ito ang unang pagkakataon na may sakatuparan ang ganitong uri ng tripartite Memorandum of Agreement at umaasa siya sa positibong bunga ng nasabing pagtutulungan. Nagpaabot din ng pasasalamat si BIFAR Region 1 Director Dr. Remily Lachica sa dedikasyon ng mga miyembro ng SAMAPA at nagbahagi ng iba pa mga programa ng ahensya na maaari pang mapakinabangan ng ating mga mangingisda. Sa kanyang mensahe, binalikan ni SAMAPA President Christopher Aldo Sibayan ang paglalakbay ng samahan sa loob ng nakalipas na 2 taon. Binigyang diin niya na ang pagkakataong ito ay isang mahalagang hakbang upang mas mapalawak pa ang serbisyo at suporta para sa mga mangingisda. Ayon sa kanya, ang layunin ng samahan ay manatiling tulay upang masigurong ang mga programa mula sa pamahalaan ay direktang makakarating sa ating mga kasamahan sa industriya. Nagpapasalamat din ang SAMAPA sa LGU Lingayen na pinamumunuan ni Mayor Josefina Castañeda sa taus-pusong suporta at pagbibigay ng venue at technical services na naging katuwang sa matagumpay na pagdaraos ng programa. Sa pamamagitan ng pagkakaisang ito, umaasa ang lahat na mas magiging masagana at maunlad ang kinabukasan ng bawat mangingisda sa Pangasinan. Kaya sa ikwanda gagig di tanad bali na binmali, mong niye sa mapa, ta mililik na, at pankaukulan mi kwanda, iraratay fisher folks po natin dyan. Nagkalalula, iraraman so walay nibabagada, at satay nagagawa, ya amay operation, kontra at fish penditan at bali na binmali. Although nasa batas po yun that the LGU has a regulatory power over the operation of this fish pen at atong tanagagik sa kwandaman balot lanti at atong tanagagik sana ay before anything else sana nun pa na-regulate na yan or di ba matagal nang may regulation, di ba mayroon ng mga ordinansa po
existing sa mga pamamalakad na ganyan ng mga fish pen sa mga kailugan. Di ba? And I believe every LGUs, meron po silang ganyang mga ordinansa. Kasi noon, nang pinatupad yung paglilinis sa ilog dito sa buong lalawigan ng Pangasinan, may kanya-kanyang ordinansa na po yan para maging maayos. So bakit dahil kahit na meron na po tayong batas, ngayon naglilinis pa rin tayo. So ibig sabihin, napabayaan po ba? Yun po ang kanilang tanong ha. Pero ang tayo gagik, wala rin mikin ang ibus nga na sa iliknaanda at sara may nababasa da sa ibabagad ako nun naynay nanggaling sa sariling pundo. Singasayay, si babagadan natan si Karakuno, so amay pumapasan ng 21,000 pesos kada araw para sa mga taga-isla ng Pugaro sa Dagupan City upang gibain ang mga iligal na baklad o fish pen na nagiging salot sa paningin sa aming mga ilog. 21,000 a day? A day o a month? Yun ang tanong nila ngayon. Si Katutan Susamay Matuanlik na ibinmalinatan kasi ang reaction po nila, hindi ba OA na yan? Or when we say OA is overacting. Imagine 21,000 a day para lang tanggalin yung mga baklad na yan. Ilang araw na pong nag-ooperate yung pagtatanggal ng mga baklad na yan o ng mga fish pen na yan. So ito yung laging naririnig po nila. Pwede ba? Pwede bang mangaut at sariling bulsa for this? Di ba this is a government endeavor? Agauntan. Sinasama ibabagadan, bibili sila ng mga metal detector na papamahagi sa mga paaralan. Di ho ba may local school board? At yung sa local school board, meron din pundo. Di ba? Yung local school board na yan, meron silang pundo. At na pundo si Katutay Usarenda at saray may activities like for example, pan-improve na sa eskwelahan, panggawa na pampaalagay na sa school, agauntan, beautification na sa school, ditan, walay pundututan at local school board. So pwede ba na gamitin natin yung sariling pundo ng isang local chief executive for these projects? Nagtanong po tayo ngayon, pwede ba yung ganong estilo na lagi na lang sasabihin galing sa bulsa, kami na ang magpupundo, that is a government undertaking. So tinanong natin, at ang sagot is, hindi ito ang tama o standard na paraan. Hindi ito ang tama o standard na paraan at may legal at practical na issues. Sa ilalim ng Philippine Law, Kwanda Gagik, lalo na ang Local Government Code o Republic Act 7160, ang mga government undertakings tulad ng pagdismantle ng illegal fish pen sa ilog ay responsibilidad ng Local Government Unit o LGU. At yan ay karaniwang pinunduhan mula sa municipal funds or internal revenue allotment at iba pang public revenues. Ang tanong ngayon, bakit hindi dapat galing sa bulsa ng mayor? Kasi sabi nila, public funds ay para sa public purpose. Ang LGUs ay may obligasyon na punduhan ang basic services at enforcement ng ordinances, halimbawa fishery regulation, environmental protection, river clearing, gamit ang pundo ng bayan. Kasi hindi ito personal na proyekto ng mayor. Section 17 at iba pang probisyon ng Local Government Code ay nagsasaad na ang ganitong gawain ay gagawin gamit ang local revenues o national support. So, isa pa, accountability at transparency
kung gagamitin ang personal na pera, maaaring magkaproblema sa auditing, lalo na sa Commission on Audit. Magkakaproblema sa proper documentation at procurement rules. Pwede ring magmukhang personal generosity, personal generosity na maaaring gamitin para sa political mileage, pero hindi ito sustainable o tama para sa malalaking gastos. Yung 21,000 a day is malaking gastos po yan. Ano pa sinasabi nila? Mga halimbawa sa practice sa mga kaso ng fish pen dismantling. Halimbawa sa Laguna de Bay, sa Dagupan o iba pang rivers. Ito ay sinasagawa ng city, municipal government, BIFAR, DNR, or task forces gamit ang official budgets o joint operations. At may ordinances na nag-uutos ng dismantling at naniningil o nagpapabayad sa violators. Ngayon, may pagkakataon ba? Tanong naman natin ngayon, may pagkakataon ba na ginagamit ang personal funds? The answer is yes, oo. Minsan ginagawa ng ilang mayors o officials ang ganito para sa maliliit na bagay tulad ng ayuda, bonuses o emergency response. Halimbawa, personal donation sa relief o minor repairs. Pero para sa isang government undertaking na may dismantling operations, kailangan ng equipment, manpower, legal notices at iba pa, hindi praktikal at hindi dapat ito ang primary source. Pwede itong maging advance o loan na i-reimburse sa LGU budget. Pero kailangan ng proper documentation. Gaya ng voucher, sangguniang approval, etc., para maiwasan ang issue sa graft o malversation rules. Kita nyo ha? So ano ang tamang proseso? Ang tamang proseso, sinasabi nila una, mag-enact ng ordinance ang sanggunian or council laban sa illegal fish pens. And I believe they have that already. Number 2, i-allocate sa annual budget o supplemental budget ang pundo. May katlo, gamitin ang LGU funds o humingi ng tulong sa national agencies tulad ng BIFAR, ng DNR, DPWH, etc. Number 4, pwede ring singilin ang may-ari ng illegal structures para sa dismantling cost. Ngayon, sinasabi nila ngayon, kung ang mayor ay talagang gustong tumulong mula sa sariling bulsa, mas mabuti kung donation o contribution sa LGU fund ito na may receipt o ma-audit at ma-audit ng maayos. Pero sa pangkalahatan, hindi pwede bilang normal na practice dahil ito ay nagpapahina sa sistema ng public accountability. Dapat gamitin ang pera ng bayan para sa gawain ng bayan. Kung may specific case, yun, dapat gamitin ang pera ng bayan para sa gawain ng bayan. Kaya sa reaction hindi kaya overacting na yan? O kaya, is it really personal o i-charge din later sa budget ng bayan? Actually, sabi nga nila, ganyan ba ka-expensive? Yung 21,000 pesos na yan a day? So ulitin natin, sa pangkalahatan, hindi pwede bilang normal na practice na galing sa bulsa ng mayor
dahil ito ay nagpapahina sa sistema ng public accountability. Dapat gamitin ang pera ng bayan para sa gawain ng bayan. It's another day, another liknay bin malay. Sa ikwandaman nagagik bin malay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. Saray Balitan Matwa, Matuan Liknay bin Malay. Sunangilan nyo agagik, lempasabi na sa ilawas yun kaaro, kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tima the technical side, ang gapoy arom, no ag si Engineer Dennis Palaganas. And by the way, sabi ng isang nag-text na sa atin dito, pahabol ko lang Sir Dennis ha. Good AM bro, no action taken yet as of now regarding yung parking sa tulay. Worst, may cover pa ang yung auto at dumami pa. Oh, bukas talakayin natin yan, ha? Ang sabi ng ating kapaboritong Atong Remo, pansamantalang di ninyo maririnig ang programang punto por punto sa Himpapawid dahil si kapaborito Atong Remo ay kasalukuyang nagpapa-check up. Ay, bakit? Anong sakit mo, ading? Ha? Mapapakinggan nyo siya bukas sa kanyang pagbabalik. Mabuhay. Oh, so wala pong punto por punto kay Atong Remo ngayon. Pero bukas, meron po. Pero, sasalo po dyan ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Hanggang bukas na muli mga kapaborito, dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radio Pangasinan, Paborito! Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, kantabayo, sa lawas kaaro tang kapaborito yo, Joseph Kanilang